nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga namumunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Kapag karamdaman ang pinag-uusapan, hindi pwedeng sakto lang. Dapat mapagkakatiwalaan. Dapat kumpleto at walang kulang dahil walang sinasanto ang karamdaman. Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. May 15 sangkap na natural. Nagugupo para maibsan ang pasakit sa iyong buhay. Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Mabibili na sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong mga lugar. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14-in-1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir. Nawala na po yung sakit ng sikmura ko, sir. Medyo gumanda na yung pakiramdam ko. Nung simula po, sir, nung bumili ako, ngayon, sir, 4 na yung binili ko. Apat na po ako. Maganda yung pakiramdam ko. Kasi natatrabaho ako po, sir, kahit paano. Kasi talagang masakit yung mga katawan ko, tapos yung sikmura ko. Ngayon, medyo talaga gumanda, sir, dahil dito sa Rice Coffee. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Bakit mo naman nagugustuhan ang pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, ma'am? Yan po, sir. Nag-try lang po talaga ako. Nag-try ako kasi lunod na po yung katawan ng chewing ko sa antibiotic. Lalo na po sa pag-uubo. Naku, sir, sa pag-uubo, naglalaway siya. Yan po ang nakagamot sa kanyang Rice Coffee po talaga. Sa totoo lang po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix.
O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rice Herbal Coffee, sir? Mula po nang maggamit po ako ng Rice Coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic. Bigla po siyang humilom. Totoo talaga po. Payo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang Rice Coffee dahil talagang subok ko na talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ma'am, ano pong pangalan niyo po? Antonina France. Antonina Frances. Ayan. Taga saan po kayo? Kapan po. Ilang taon na po kayo, ma'am? Ilang taon na po kayo? 55. 55. O ano ang mga nauna mong mong naramdaman habang umiinom ka na ng ating Rice Herbal Coffee? Yung una mong naramdaman. Naramdaman ko po ay yung, di ba masakit yung tuhod ko. Tapos yung katawan ko ay parang nakablay ba. Eh Opo. ngayon, maganda na at masarap yung tulog ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Yeah, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Anis lang talaga po. Security guard po ako, Papa Jig. Lagi po akong nakikinig po ng programa nyo. Tinry ko pong uminom ng Rice Mix Coffee. Anong nangyari? Ganda po ko, Jigs. Talagang maganda siya sa pakiramdam. Talagang nawala yung mga tamnay-tamnay ko ng katawan. Tapos yung pag po, tuloy-tuloy. Dati, dumudumi po ako mga 3 araw. Ngayon po, kada araw-araw po, dumudumi na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Rose Montero, sir! Si Ma'am Rose Montero. Ma'am Rose, ano ang nagka-interest sa iyo, Ma'am Rose? Bumili na ating Rice Herbal Coffee from Pangasinan. Go ahead po, Ma'am Rose. No, ang nakainom ako ng Rice Herbal Coffee, mahinay katawan ko, lumalakas na. Tapos yung blood sugar ko, normal na. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. 3 natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kakalawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung Rice Coffee. Binabili ko po yung asawa ko. After 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong latak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix.
Bakit mo naman nagugustuhan ang pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, ma'am? Yan po, sir. Nag-try lang po talaga ako. Nag-try ako kasi lunod na po yung katawan ng chewing ko sa antibiotic. Lalo na po sa pag-uubor. Naku, sir, sa pag-uubor, naglalaway siya. Yan po ang nakagamot sa kanyang rice coffee po talaga. Sa totoo lang po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang situkot, impis, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ano ko po, pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ngayong narinig mo na sa programang ito ang kagalingan, punta na kaagad sa mga butika, pharmacies at mga drugstore sa inyong mga lugar at ipangtanong-tanong na po ang Rice Herbal Coffee Mix 14 in 1 plus 1 at iba pang mga Rice Herbal products. Huwag na maghintay mga nanay at tatay. Oras ay mahalaga sa ating kalagayan. Hindi maiibsan ang mga karamdaman kung hindi natin susubukan ang kagalingang ibinibigay ng Rice Herbal Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Baka ito na po ang kasagutan sa ating mga dasal. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jakes Dasa. Kumusta mga kaibigan? Okay ba kayo riyan? Tagal nang hindi pagkikita, sa inyo kami nasasabik na. Sarap ng ating pagsasama, kami po'y nag-aalala. Baka kami nalimutan na, ay naku, wag po sana. Kaya kami narito sa piling nyo. Masaganang buhay, nandito na naman sa piling po naman ninyo ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Nailantad na po natin sa inyo ang iba't ibang uri ng mga kababayan po naman nating nagkaroon ng magandang pagkakataon na sumubok gumamit uminom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at ngayon nag-i-enjoy na sa kalayaan sa kanilang mga karamdaman. Kaya nga, lagi naman po namin kayong kinukumusta. Matagal nang nakikinig, ano pa ang kailangan? Abay, hindi na po natin kailangan pang pahirapan pang ating kalooban ng ating damdamin dahil meron na, available na po lagi ng mabibili itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Abay, napakasimple lang naman ang ating instruction. Hindi na kinakailangan pang pahirapan ang damdamin. Kung kayo po'y masigasiga, sabi nga natin na kapag ginusto, gumagawa ng paraan. Dahil napaka-epektibo nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, abay marami na tayong mga babayang napalaya na mula sa banig ng karamdaman. Kaya nga, paano mo malalaman ang epekto benepisyo ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 kung lagi ka dyang nakanganga? Unang-una, abay sari-saring mga karamdaman na naipaabot na ng ating mga kababayan at natulungan na solusyonan dahil sa kanilang pagsusumikap na maghanap. Abay, accessible naman po ito. Affordable itong ating produkto. Saan po yan mabibili?
Ano, sa mga probinsya, dyan po sa inyong lugar, meron pong kanya-kanya na pong mga butika. Sa mga bayan-bayan, sa bawat bayan, sa bawat munisipyo, sa bawat syudad, abay meron po yan na kanya-kanya na pong pamilihang bayan. Abay, hindi na po natin kailangan pang laging isubo na lang sa inyo pong bibig. Yung tinatawag natin na ready to eat na lang, or ready to eat, or ready to drink, ano? Dahil available na po yan dyan sa inyo pong mga butika. Common sense. Pangalawa, abay, itong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, tested, trusted, nasubukan na, pinagkatiwalaan na, at syempre pa, napatunayan na, kaya lang talagang pabilisan na nagkakaubusan ng supply ng produkto sa kanilang mga bayan-bayan. Ito, paliwanag ko lang po sa inyo na po. Kung sakali man na nagkakaubusan na dyan sa mga butika, mga pharmacy, sa inyo pong mga drugstore, sa mga convenience store, sa mga grocery store, abay, wag na pong mag-atubili na kahit papano gawa ng paraan na maghagilap, maghanap ng produkto sa ibang bayan. Although medyo may kalayuan, pero alam nyo po ba na mas malayo pa ang pinanggalingan nitong ating produkto na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, dahil ito po yung nanggagaling pa dito po sa sentro po, sa syudad ng Naga City, Camarines Sur. Dito po naman sa Kabikulan. Ano po? Kaya nga sabi nga natin na ang gusto gumagawa ng paraan. Kapag nag-iinarte, abay ang daming mga reklamo. Pero kung gusto mo talaga, sa tingin mo, sa palagay mo, na sa paliwanag pa lang ng ating mga kababayan ay ikay nakumbinsi na. Kaya nga kung ikay naniniwala, malakas ang iyo pong kalooban, malakas ang iyong kagustuhan, malakas ang iyo pong paniniwala na itong ating produkto na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, malaking maitutulong nito sa iyo, abay gawan nyo po ng paraan ang napagsumikapan na makabili, kasi abay ito po'y atin na pong nailagay na dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, dyan po sa inyong mga probinsya, sa inyo pong mga bayan-bayan. Anyway, kung kayo po'y merong gustong ipaabot, kung meron kayong nais na ipaabot, pwede kayo magbahagi ng inyo pong karanasan. Itinatawagan ko nga pala yung mga nakasubok na. Share mo naman ang inyo pong mga karanasan. Ano ang magandang naitulong sa iyo sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Masaganang buhay, Kuya Jigs. Tanong ko lang po kung saan pwede makabili ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa Occidental Mindoro. Taga rito po ako sa Santa Cruz, Occidental Mindoro. Abay, meron na po dyan. Paulit-ulit na po nating ibinibigay sa inyo yung mga talaan ng mga bayan, mga probinsya, dyan po sa inyong lugar, sa mga butika po, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store. Kung marunong po kayong umintindi, ito po'y atin na pong nailagay sa dyan po sa inyo pong mga bayan-bayan, sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, dyan po sa inyo pong probinsya. At hindi papayag ang pusong ito. Anyway, maraming salamat sa mga nagte-text po naman sa atin sa number na 0930-556-3294. Uy, alam nyo po ba na merong mga bawal na pagkain na siyang pinagmumulan ng pagkakaroon nyo po ng mga allergic reactions?
Halimbawa, pag-usapan po naman natin ngayon yung tinatawag na mga pagkain dapat nating iwasan ayon po sa ating blood type. Halimbawa, kung kayo po ay blood type A, blood type B, blood type O, at blood type AB. O ikaw, ano po bang blood type mo? Mainam na kayo po ay magpa-blood typing. Blood typing. Parang kukuha na lang naman po kayo ng, sabi nga natin, tulo ng dugo. Counting tulo ng dugo dyan sa inyo pong hintotoro. Or sabi nga natin, sa hinlalaki, counting tulo lang naman dyan at syempre pa, lalagyan ng counting chemicals at i-assess kung ano pong blood type meron po kayo. Okay, yung tinatawag natin na blood typing. Meron po kasing apat na uri ng tinatawag na blood typing. Yung blood type A, blood type B, blood type O at blood type AB. Bakit natin ito pinapaliwanag? Kasi nga, may mga pagkain na dapat nating iwasan. Kasi every time na nakakakain tayo dito, ito po yung root cause ng pag-aatake ng allergies. Yung pagkakaroon ng allergic reaction base mismo sa mga kinain natin o mga nainom. Okay, ano po? Ito nga pala sa mga blood type A, mga bawal na pagkain, kung ano pong blood type ay blood type A, lahat ng uri ng karne. Pero pwede ka naman kumain, pero bawas-bawasan. Sa mga blood type A, iwasan ang masyadong pagkakakain ng lahat ng uri ng karne. Kasi prone po kayo sa pagkakaroon sakit sa kidney or magkaroon po ng tinatawag na high blood. Sa mga gulay naman, ano ang bawal sa blood type A na mga gulay? Kung kayo po ay blood type A, bawal po ang beans. Ano pong beans? Yung mani, mais, munggo, yung mga beans products. Ano po? Kasi nga, yan ang pinagmumulan kung napapasobrahan po kayo, yan po ang pinagmumulan ng tinatawag na mga rayuma. Tumataas po yung uric acid level. Sa mga prutas at gulay, kapag kayo po ay type A, type A sa mga gulay, yung beans, yung eggplant, yung patatas, yung kamote at cabbage. Sa mga prutas naman, yung saging, except po yung saba, bawal po ang prutas sa taong blood type A, tulad ng prutas na mangga, orange at papaya. Bawal po yung seafoods, mga shrimps at syempre pa alimango. At syempre pa, bawal sa mga taong blood type A yung mga malalamig na inumin or tinatawag natin na soft drinks. At iba pang mga bawal sa taong may blood type A, yung dairy foods, yung mga palaman, junk foods, fried foods, soft drinks at wheat. Sa blood type B naman, bawal po ang taba ng karne, taba ng manok. Sa vegetable naman, kung kayo po ay blood type B, bawal po, bawas-bawasan ang pagkain ng beans, squash. Ano pong squash? Ano po yung squash? Kalabasa. Kalabasa. At syempre pa kamatisan. Kung kayo po ay blood type B, iwasan nyo po yung corn. Anong corn? Isma, mais. Sa seafoods naman, bawas-bawasan nyo po yung tinatawag na shells, shrimps at crabs. Kung blood type B po naman kayo, bawasan nyo po ang pagkain or iwasan ang pagkain na mani, lalong-lalo na ang paborito ni Eric Dulong na mani. Dairy foods, junk foods, fried foods, soft drinks. Pero yung soft drinks, kung libre, paita na, libre, sayang.
Pero kung mabakal ka, bawal. Ayun na, saglit lang. Meron pa tayong dalawang uri ng blood type na kinakailangan. Malaman po naman ninyo yung mga pagkaing bawal. Kuya Jigs, ano po bang bawal sa type AB? At ano po ang dapat na kainin? Si Tess po ito ng Bicol. Uy, Ma'am Tess! Kamusta po kayo, Ma'am Tess from Bicol, Libmanan? Sa type AB, bukas na natin yan kasi wala tayong oras. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Lagi po kaming nakikinig sa program nyo. Kami po ay laging umiinom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Sina Mr. at Mrs. Tirso Talisay ng Tagbong Pili. Ay, maraming salamat ha sa ating mga katagumpay na umiinom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Meron pa tayong natitirang dalawang uri ng dugo. Yung blood type O at blood type AB. Bakit pinagbabawal? Yung mga bagay na yaon. Kasi nga, matagal ang tinatawag na cleansing and healing reaction ng pag-iinom nyo po ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Kaya nga sabi nga natin, yung mga bawal, wag po nating ipilit. Kasi nga, yun po ang rason kung bakit may mga karamdaman tayo na kahit kainom mo, kahit anong kainom mo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, mabagal po ang metabolismo. Kasi nga, may mga pagkaing bawal. May mga pagkaing bawal na siyang pumipigil para magkaroon ng cleansing and may hydration benefits. Parang it defeats the very purpose. Ano po? Anyway, ito pong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Lagi nating ipinapaliwanag na available po yan. Sa inyo pong mga probinsya, may mga kanya-kanya na po yung mga bayan-bayan. Bawat bayan, may partikular, may mga pamilihang bayan sa loob po ng supermarket, sa mga grocery store, sa mga convenience store, sa mga grocery store, sa public market, accessible po itong ating produkto sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Common sense lang naman ano po. Sa mga tinda-tindahan. Kung sakaling wala pa, pwede rin po kayong mag-request for delivery. Uy, napakabilis ng oras. Talaga naman pong kaya nga mabilisan tayong magsalita dahil kakarapot ang ating oras. Marami tayong dapat na ipaliwanag, maintindihan po naman ninyo kung ano pong benepisyong maitutulong nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Lagi nating sinasabi na available po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugs. So, wag nang makulit! Wag nang makulit dahil yan po'y available dyan. Abay talagang kapag desidido, porsigido. Kahit gaano kalayo, abay tinutodo-todo. Kaya nga iwasan ang pag-iinarte. Diskarte ang kailangan para ang swerte ay laging dumating sa buhay natin. Uy, katuwang po natin sa technical side, si Engineer Ferdy Losada. Abangan po naman si Boy Agta sa kanyang programang Dear Boy. Di ba yun? Ano title ng programa mo? I love you, boy. Ako pa naman si Baby Armalite. I love you, boy. Si Baby Armalite, masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Nanalangin ko sa haba. Kapag karamdaman ang pinag-uusapan, hindi pwedeng sakto lang. Dapat mapagkakatiwalaan. Dapat kumpleto at walang kulang dahil walang sinasanto ang karamdaman. Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. May 15 sangkap na natural. Nagugupo para maibsan ang pasakit sa iyong buhay. Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong mga lugar. Ito na
ang kwentong Rice Coffee. Hello, masaganang buhay! Kwento ni Nanay. O ano ang mga nauna mong, ano pong mga nauna mong naramdaman habang umiinom ka na ng ating Rice Herbal Coffee? Yung una mong naramdaman? Naramdaman ko po ay yung, di ba masakit yung tuhod ko. Tapos yung katawan ko ay parang matamlay ba? Eh Opo. ngayon, maganda na at masarap yung tulog ko. Kwento naman ni Tatay. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rice Herbal Coffee, sir? Wala po nang maggamit po ako ng Rice Coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic. Bigla po siyang humilom, totoo talaga po. Mayo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang Rice Coffee dahil talagang subok ko na talaga. Kwento ni Ate. Ano problema ng iyo pong anak na 2 years old, ma'am? Ano po kasi siya, sir, every month na lang po na-atake po siya ng Hika, asthma. Asthma po yun. Oh. Kaya po monthly po, dinadala ko po siya sa clinic. Tapos niresitahan po siya no ng ang maintenance niya po ng gamot. Tapos pagkatapos po ng pag-maintenance niya, na-atake pa din siya ng hika niya. Hika or asthma, opo. So Opo. ngayon, ano po, paano nakatulong yung ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa 2 years old mong anak na inaatake ng hika or asthma? Pinainom ko po siya ng yung pagpapainom ko po sa kanya, yung isang sachet po ay kinakalahati ko lang. Opo. Na lang pong rice coffee po, pinapainom ko sa kanya. Opo. And then, anong nangyari, ma'am? Ano po ngayon, yung 2 years old kong anak na tuloy-tuloy po ang pag-inom niya, thank God po talaga, at hindi na po siya inaatake. Kwento naman ni Tatay. Yung sakit ng katawan, wala. Kasi yung namamasin yung kasi driver kasi ako. Nawala yung masakit ng katawan ko. Effective po ba yung nirekomenda ko sa iyong produkto, Sir Vic? Opo, sir. Kwento ni Nanay. Po ang magandang naitulong sa pag-inom niyo po ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Pasakaw. Nahis po yung barikos ko, tapos yung pong sakit ng balakang ko. Gaano na kalalaki yung mga varicose veins niyo po, ma'am? Malaki na po para po yung mga earthworm ba? So ibig sabihin ng pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, pwede po yan sa mga varicose veins, ma'am. Tama po ba? Opo. Ano pang may papaabot mong mensahe, ma'am, sa may mga varicose veins din at nananakit yung balakang, ma'am? Go ahead po, ma'am Lina. Mamili na kayo ng rice coffee 14 in 1 plus 1. Kasi problema na ito. Mahanap ang mga sakit ng balakang nyo, yung barikos. Mamili na lang kayo ng rice coffee. Ang ganda yun. Ayun. Kwento naman ni Tatay. Ano pang nangyari pag inom ng Rice Herbal Coffee? Yung mga sakit ng katawan ko nawala. Mhm. Parang bumalik ako sa dati kong lakas. Ayun. Kwento ni Ate. Opo, masaganang buhay, ma'am. Taga saan po kayo? Pagsin ba to kaka? Salvacion, Bato, Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po ang magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am, from Salvacion? Go ahead po, ma'am. Ganda po siya kasi garit na po yung pangalan ng batok ko. Saka po yung anak ko. Ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? Pagkataon po. 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok uminom ng ating Rice Herbal Coffee yung 4 years old na bata? Pag duminom ako, O anong nakita mong epekto resulta sa inyo pong anak na 4 years old? baba po siya. Kwento ni Nanay. So, Ma'am Mina, bakit po kayo nagka-interes sa sumubok uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Tangalan, Aklan? Kasi po, gabi-gabi ako napakinig sa'yo na maganda pala yung rice coffee. Tapos, uminom ako, nawala yung sakit ng katawan ko at masigla at malakas yung pan ko, pakiramdam ko at maganda na yung pagdumi ko. Kwento naman ni Tatay. Effective po ba yung nirekomenda ko sa iyong produkto, Sir Vic? Opo, sir. Nawala na po yung sakit ng sikmura ko, sir. Medyo gumanda na yung pakiramdam ko. Nung simula po, sir, nung bumili ako, ngayon, sir, 4 na yung binili ko. Apat na po ako. Maganda yung pakiramdam ko. Kasi trabaho ako po, sir, kahit paano. Kasi talagang masakit yung mga katawan ko, tapos yung sikmura ko. Ngayon, medyo talaga gumanda, sir, dahil dito sa rice coffee.
Kwento ni nanay. Ma'am Rose, ano ang nagka-interest sa iyo, Ma'am Rose? Bumili na ating Rice Herbal Coffee from Pangasinan. Go ahead po, Ma'am Rose. Nung nakainom ako ng rice herbal coffee, mahinay katawan ko, lumalakas na. Tapos yung blood sugar ko, normal na. Kwento ni nanay. Napakagaling po talaga ng rice coffee. O, paano mo nasabing napakagaling yung Rice Herbal Coffee, Ma'am Auring? Di balik-balik na po baga ako sa doktor, Opo. laboratory. Mm. Hindi po nawawala yon. Mm. Nung makainom po ako ng rice coffee, yun po, nawala na po yung mga sakit ko. O, Kasi yung yung high blood ko, hindi na po ako ina-attacke niya. Kwento ni nanay. O yung unang-una, yung matamlay yung katawan ko. Ngayon, yung uminom na ako ng 3 times a day, malakas at pinapawisan na ako at maganda, hindi ka napapagod. masaganang buhay! Bumili na kayo ng rice coffee po para gumaling yung mga sakit nyo at maganda, masarap matulog, maganda yung pagdumi mo. Masaganang buhay! Yung pong yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee, totoo po talagang nakakagaling. Katulad ko rin po, gumaling po ako sa rice coffee. Masaganang buhay! Nung malapit ang katawan ko, sir, basta may rice coffee. Kwento ko. Kwento mo. Yan ang kwentong Rice Coffee. Okay ka lang? Bakit ka nakapikit habang nagtatype dyan sa computer? Paano? Sabi kasi ni boss, confidential daw tong pinapagawa niya sa akin. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng